First ride natin after the pandemic outside of Bulacan. Unang beses tayong tutungtong ng lupa sa labas ng Bulacan. Ito, Pampanga na to. Ito. Ha? Alin ka ba? Ah, naiwan ko, sorry. Sorry na. Alright mga kabomba, so hayaan yung isama ko kayo ngayon sa isa namang episode ng Bomba Moto Travel Vlog. So ang destinasyon na pupuntahan natin today is the Nabuclod Mountain View Deck. Right. So this is located at Florida, Blanca, Pampanga. So dito, sa pupuntahan natin, makikita natin ang ilan sa kabundukan ng Zambales. Tagal din natin, hindi nakalabas ng Bulacan. Ngayon lang ulit. Palit. Sige kuya, mauna ka na. Why so traffic? Why is it so traffic, my man? My man, ba't ganoon? Mga kuyang biker, saan ba punta nyo? Maganda na pala ang kalsada dito. Tok tok. So, sarap na dito oh. Maganda na rin yung kalsada dito. Hulindahan ko dito, bako-bako pa to. Tapos lubog, as in baha. Nung huling dumaan ako dito, as in baha talaga. San Simon. Uy, ganda ng kalsada. So kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe and hit the bell button para updated ka. So marami pa tayong pupuntahan lugar. So chill ka lang dyan. Subscribe ka na para mas masaya. Right. Usual ganun, marami pa rin truck dito sa kalsadan to. Pero the good thing is maganda na siya oh. Kasi mga kabomba, nung huling punta ko dito is hindi pa ganito kaganda yung kalsada, hindi pa ganyang kaayos. Talagang halos may mga part na rough road. Masarap na nga magbiyahe pa north ngayon. Yo, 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 yo. Madulas. Kaya ko munang magkaskas. Madulas ang kalsada. Oy, ganun pala dito nagsasanitize. Yun, nagsasanitize pala siya. Galing. Napaka-cool, napaka-cool. Cool. Uy, ito pa oh. Grabe oh, luwag niya na. Ang Nabuclod, mga kabomba, isa tong barangay sa munisipalidad ng Florida, Blanca. This is located sa kanlurang bahagi ng Pampanga. At dito mo din makikita ang Cesar Pasa Air Base na dati tinatawag na Florida Blanca Airfield. So additional info, ang Florida Blanca ay pangalawa sa largest producer ng bigas sa buong probinsya ng Pampanga. Bugok.
So dito hindi pa ganun maganda kalsada. Mukhang sinisimulan pa lang siyang gawain. Same ba to? Yeah. Oh fuck. Mauna ka na kuya. Bomba bomba. Diretso lang. Sig. Mag-waze na ako. Nag-ayos na ang waze. Waze up. Sa ngayon, mayroon dalawang kwento kung saan nanggaling ang pangalan ng Florida Blanca. So, ang una dito is yung in honor of Conde de Florida Blanca na pumupunta raw dito sa lugar para mangaso. Samantalang yung pangalawa ay nung dumating daw yung mga Kastila, pagpasok nila dito sa lugar, sinalubong daw sila ng maraming puting kampupot sa kagubatan ng Florida Blanca. Tinawag itong Florida Blanca na ang ibig sabihin ay maputing sampaga sa katutubong wika or white flower in English, di ba? City of San Fernando, Pampanga. Home of the giant lanterns. Alrighty. Sabi ni Waze, dito raw kami. Dito pala yon. SM San Fernando downtown. Kamote Gaming. Mukhang one way naman dito. So, dito sa pupuntahan natin, makikita din natin dito ang Zambales Mountain Range. Ito yung humahati sa kapatagan ng Luzon at ng West Philippine Sea. Capital town, Pampanga. Bago siya tawaging Florida Blanca, mga kabomba, nakilala siya at tinawag na San Jose de Calampawi in honor of Saint Joseph, which is the town's patron saint now. Tapos sa mountain range nito, makikita na mo rin yung Kabusilan Mountain Range na binubuo ng Mount Pinatubo, Mount Cuadrado at Mount Negrod. Tapos sabi ng mga matatanda, ito raw mountain range na to is remnants na lang, ito na lang yung naiwan doon sa original na Pinatubo. So sobrang laki siguro nun. Guys, light. So yun mga kabomba, nandito tayo sa ito pala yung San Jose. So it's around 11:44. So 9:44 kami umalis. So nakadalawang oras kami, 11:10. So isa lang stopover namin ang barangay Nabuclod. Ha? Sorry na. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi. So ito ang isa pang makikita sa dito sa bayan ng Florida Blanca, ang Basa Air Base. So dati ang tawag sa kanya is Florida Blanca Air Base, pero to commemorate Cesar Basa, si Cesar Basa ay isang Filipino fighter pilot na namatay nung World War II. So para parangalan yung ginawa niyang kabutihan or kagitingan, pinangalan sa kanya tong Cesar Basa Air Base. Yan yung air base, yung loob ng air base kanina nadaanan natin.
Processor ba sa airbase? Ayan na siya. Rough road again. Ayan, maganda na yung lugar dito koy. Ayos ah. Kahit panalo. Alright, so Nabuclod na po tayo. So sa mga hindi po nakakaalam, itong barangay Nabuclod is declared ancestral domains of the Aita sa Pampanga. So isa sa under the RA 8371 or Indigenous Peoples Rights Act of 1997, ang mga lupain na nadeklara bilang ancestral domains ay kinukonsidera na pribado at pag-aari ng buong komunidad. So this belongs to the Aita sa Pampanga. So sa madaling salita, itong barangay Nabuclod ay pag-aari ng mga Aita, kabilang na yung mga ninuno at ultimo yung mga sanggol na ipapanganak pa lamang. So andito na kami, Nabuclod. Sa mga kabomba, andito na kami. Pakaganda ng lugar. Yeah. Aray ko. So yan na. And Sambales. Sambales, Bataan. Sarap kung may drone. Picturean kita, Koy. Dito lapad dito. Video naman to, sige. Popost lang naman to eh. Ayos. O yan. Picture lang kami dito. Kita nyo, ang ganda oh. Ang pogi ko. Sup? Kapal ng mukha mo! Koy! Ayan oh. Mga kabomba, ayos na ayos oh. May zipline din pala dito. Ayun oh. Bakit ko ba kasi iniwan ang aking tripod? Ano? Uwi ka na sa inyo! God, nakakalula. My God! Pero dito tumatawid yung bata. Ang ganda rito ko yun oh. Kaya pala may mga kahoy-kahoy para dito na umaka. Po tayo. Sarap magkape dito oh. Ayun oh. Overlooking dito ko magkakape ko eh. Teka nga. Bagyo na yun. Tado. Bagyo daw. Nalulula ako mga kabomba pero swabe, sulit. Sulit yung akyat natin, ano Koy? Hindi ko alam kung anong mga lugar. Yan, pero pipictorial muna kami. Babalikan namin ulit kayo. Enjoy lang namin yung lugar ha. Yan muna kayo, walang alis. So magandang pumunta rito pag mga ganitong tanghali kasi walang ganong tao. Koy, ito pa isang puntahan, tara. Patay na ba? Di boy, huwag kang kabahan. Dito lang tayo. Shit, ganda. Tangin na mapapa mo. Ano?
Uy, gago katuwak mo. Baka madulas. Mapalo ako ni mami. Uy, ako pala madulas. Hindi totoo yan. Ay, ganda, grabe. Ah. Uy, uy, ako naman. Ako naman, video mo ako dyan. Tara kasi din eh. Teka, bababa ako dyan. Tangani ko, may picture kang bumababa dyan eh. Grabe. Matapang ka ba? Tangana, pwede mo isigaw dito lahat ng sama ng loob mo ko. Sobrang solid. Saan ba tayo dumaan kanina? Pag ganun tayo, di ba? Ayun yung dinaanan natin sa baba, ayun o. Ayun yung may nanguhuli kanina. Saan? Ayun sa baba na yun, doon yung may nanguhuli eh. Saan banda? Doon yun, doon Yan tayo. yun. Kasi nakita ko ito eh. Yung mga yan. Yung sunog na yan. Hindi ko alam kung bakit pag nasa bukid ako natatae ko. Panalo. Nakututan. Ano ba nangyari? Dadaway mo ba? Oh, lalim pa lang to. Kaya ako may ano lang ako. Ganda dito, ano. Hindi ko alam kung yan, Bataan yun, Koy. Alin? Bataan Sambales, yung nakapalibot na bundok na yan. Ito? Hindi ko alam dyan kung alin yung yung sa tawag nila susun dalaga. Susun ng dalaga na bundok. Bakit? Baka yun kasi tayo. Ano ba? Ay, yung bilog. Yan? Oo, susun ng dalaga kung tawagin. Oo nga, no, parang nakahiga siya. So yun. Ang maingay, patulog sila kuya. Tayo sa beach. Wala pa exercise. Bigla. Tara, mapupo tayo dito sa puno. Tapos, pahinga konti. Sarap mo po. Pahinga lang kami konti. Batchi na ulit. Hanap tayong tubig. Right, pauwi na ulit. Alright, so nakakain na kami. Batchi na ulit. So mga kabomba, alam naman natin kung gaano kaganda at kalalim ang kultura ng mga Kapampangan. Maliban sa masasarap na pagkain, magandang tanawin, magandang dilag, napakasarap magluto, parang asawa ko siyempre. Ang masasabi ko lang, humanap ka ng Kapampangan at gawin mong asawa. No, joke lang. On a serious note, respeto sa lugar na pupuntahan, sa mga taong makakasalamuha, at maging responsableng turista. So, hanggang sa susunod na episode ng Bomba Moto Travel Vlog. Like, share, and subscribe. Bomba out. Peace!